And hi guys, so ngayon pakita ko naman sa inyo no, guidelines for Toyota Vios Gen3 installation. So ipapakita ko muna, ito yung mga gagamitin natin no. Start tayo dito, 10mm ito, open to. Ayan no. Ayan guys, kita nyo 10mm yan no. Itong gagamitin natin. Plies, yan plies. Gamitin nyo yan kasi magtatanggal tayo ng onting plastic cap doon mamaya no, kung saan naka-attach yung kable. Ito optional nyo lang kung gusto nyo lang no, socket wrench. Ganun din gagamit kayo ng 10mm yan. Kung then cable tie kung gusto nyo i-groom yung wire mamaya, so depende na lang sa inyo. And ito meron na naman ako dito, so scissors. So ayan, scissors. Saan ba scissors ko? Ayan. So ayan lang.